25. Parang 32 tayo kanina. Hintayin natin dali. Yung iba kasi nagme-message sa akin, hindi na daw sila nakakonect sa pangalawang Zoom. Hindi daw nila alam na may pangalawang Zoom. Akala daw nila na-disconnect lang. Pwede na siguro. 26. Okay, so let's try to solve example 10.5. Ano? The system acetone, component 1, acetonitrile, component 2, nitromethane, component 3, at 80 degrees Celsius and 110 kPa. So relatively mainit siya, 80 degrees Celsius. Yung pressure niya, parang malapit lang sa atmospheric, 110 kPa. So absolute yan. Ano? Has the overall composition of say 1 is equal to 0.45, say 2 is 0.35, say 3 is equal to 0.20. So ito yung composition ng feed, mole fraction. Assuming that Reol's law is appropriate to this system, so appropriate ang Reol's law, we can use that P sub I star or P sub P1 sat, no? P1 sat divided by P is equals to Ki. No? So ang ating Pi 110 kPa. Okay, assuming that Reol's law is appropriate to this system, determine L, B. So L and B are the parang fraction, So, halimbawa, ang basis natin 1 mole yung pumasok na feed. So ito yung fraction ng vapor, ito yung fraction ng ito yung fraction ng liquid. X sub I and Y sub I. So ano ba yung composition sa vapor? Ano ba yung composition ng liquid? No? The vapor pressure of the pure species are 80 degrees Celsius. So the vapor pressures of the pure species at 80 degrees Celsius are P1 sat 195.75. Of course, this is kPa. P2 sat 97.84 kPa and P3 sat 50.32 kPa. These are P1 star. Dapat talaga mag-adjust na ako. I should be using P1 sat, no? Basically what I'm trying to say is K1, for example, or K sub I is equals to P1 sat divided by P. No? Kasi sinasabi ko kasi sa inyo palagi, P1 star divided by P. Atkins kasi to, Pero kay Vanes, ganito siya. P1 sat divided by P. Or PI, sorry. So, do you have any question? So basically, ang equation natin na gagamitin to solve this problem, ang una natin solve yung B muna, So pag nakuha natin yung B, L plus B is equals to 1. So, madali na lang makuha yung L. Tapos pag nakuha din niyo yung B, from the equation ng X sub I, yung dinerive natin kanina, you can calculate X sub I. Once you have K X sub I, di ba, we're just going to use the equilibrium ratio definition. Di ba, K sub I is equals to Y sub I divided by X sub I. So kung alam natin yung K sub I, by using this equation, we can easily calculate Y sub I. Ganun lang yun. So halimbawa, so ang working equation natin is summation of X sub I is equals to 1. Di ba? Do you agree with this? So meron tayong tatlong component, Acetone, acetonitrile, at saka nitromethane. So ang sinasabi lang nitong equation na to is X1 plus X2 plus X3 is equals to 1. I hope you agree with this. So, and then ang ating equation ng X sub I, yung dinerive natin kanina, is Z sub I 1 plus B over F times Ki, minus 1. Tama? So yun, gagamitin lang natin to, pasok natin doon.
And then we just substitute the values. So for example, for say 1 is 0.45, no? 0.45 tapos 1 plus B over F. Tapos yung K1, ang K1 natin ay, di ba, K1 is equals to 1 SAT divided by P. So ang K1 natin is, ito yung K1, 190.75 divided by 110. Ito yung P natin, ano? Okay? So, yun lang. So, 195.75 divided by 110. Tapos, minus 1. Okay? Question. Tapos yung ano naman, yung second, x2. So yung x2 naman natin, ito ano, say 2 is 0.35. But basically, sinasubstitute ko lang sa equation na ito. Ano? Say 2 is 0.35, 1 plus B over F. Tapos ang K2 would be equal to this 97.84 divided by 110. Okay? Any question? Tapos say 3 is 0.20. This one? Diba? 50.32 divided by 110 minus 1. And then, this 3 term would be equal to, ano? This 3 term would be equal to Ira Mabel. Yep, very good, Dorothy. This will be equal to 1. No? Diba these are x? This is x1, this is x2, this is x3. So the summation of x sub I would be equal to 1. Tapos isi-shift solve nyo lang. Basically, ang magiging ano nyo, ang magiging x nyo dito would be b over f. You might be saying, di ba dalawang variable dyan? No, bali ang gagawin natin, kasi wala namang given, we'll be assuming, kumbaga yung basis natin, ang basis natin is f would be equal to 1 mole. No? Ganun lang yan. So, if f is equals to 1 mole, so b over f is equals to b. So, shift solve nyo lang. Please get your calculator. Medyo challenging siyang pindutin sa calculator. Pero dapat alam niyo yan. Ano? So, plus distillation yan. Malabas din yan sa board exam. Mamaya nga pala, kung hindi kayo busy, merong MTB, Meet the Boards. So bago yung Board of Examiner ng KMN, alauna, no? Facebook Live. Baka hindi kayo busy. Of course, second year pa lang naman kami. Ay, hindi kaya. Second year pa lang nung face-to-face. Pag nagiging estudyante ko ang second year, binibigyan ko na sila ng mga board questions. I-review ko na sila sa board. Ganon. Kasi nung nasa LB kami, ganon. Freshman pa lang kami sa Introduction to Chemical Engineering. Nung time namin, yung mga sample problem namin, nakalagay na yung date at saka yung date at saka yung date kung kailan siya lumabas sa board exam. Halimbawa, May 1995. Nakalagay na siya. So, it makes you conscious na later magbo-board kami. Hindi kami pwedeng patulog-tulog lang. Mamaya, alauna, bago yung examiner. Baka interested kayo. I will share you the link. Libre lang naman. MTB. Meet the board. Kaya lang may exam ata kayo ngayon eh. Anong exam niya? Anong subject? Math. Gaaral na naman ata kayo eh. Saan kayo ng MTV? Klase kayo alauna. Ayun, alauna. Saan kayo ng MTV? Ay, manood lang naman kayo. Facebook Live lang naman. Tingin-tingin lang kayo. Makikita nyo kung paano makipagbalik at taka ng mga matatandang KMN.
Kung paano namin kukulitin ang mga... Tsaka makikita niyo yung mga sample problem, magbibigay sila ng mga sample question, no? Bibigay sila ng mga sample question. Dati, gano'n na. Ewan ko lang ngayon. Dati, usually gano'n. It's just a part of the meet the board. Magbibigay ng mga sample questions. Tapos sasabihin ng mga board of exam. Ito, sigurado to lalabas. May 10 points sa akin. Mamayang alauna. I hope kaya nyo itong pindot nyo sa calculator. Ano? Tapos, ano to? Shift solve nyo lang. Shift bus. Tapos lagyan nyo ng value. Shift solve equals to 0.5. Kasi yung value ng B dyan, 1 to 0 to 1. Ano? So lagyan nyo. Shift solve is equals to 5. 0.5, sorry. 0.5. Ganun kasi kami nung college. Conscious na conscious talaga kami sa board exam. Actually, kahit naman saan, lahat naman ata conscious talaga sa board exam. Kasi mahirap yung board exam natin. So, actually, a portion of the chemical engineering students, kaya sila nag-chem-eng, sa totoo lang, kasi mahirap ang chem-eng. Alam nyo ba yon? Yung para bang, di ba alam niyo yung game na Flappy Bird? Bakit ba marami naglalaro ng Flappy Bird? Kasi mahirap ang Flappy Bird. Parang ganun. Merong certain portion ng chem-eng student na nag-chem-eng dahil ganun. Mahirap ang chem-eng. They wanted challenge. Napindot nyo na? Sinong nakapagpalabas ng sagot? Kindly, what's the answer? What is the value of B? Shift solve 0.5 is equals to. Anyone? Anong value ng B? Actually, mabilis lang. No, very good, very good. Very good, Dorothy. Very good, Christian. Very good, Aram, Mabel. What about the others? Palabas nyo? Pindot sa calculator. Mahalaga yan. Gusto nyo bang pumasa ng board? Dito. Pata hindi kasya. Kasya yan. Kasya yan eh. Kasya siya AJ. Tayo, sino Dorothy o napalabas nila. Kasya siya. Wala, ano ba mga calculator nyo? Mag-class quiz kayo. Class quiz. Ano nga ba to? 991EX. Pero lang yan sa Shopee. Less than 1,000. May kulay pink pa. Anak ko, kinukulit ako. Gusto gawin niya kulay pink. Mag-class quiz kayo. Kung hindi kayo naka-class quiz, anong FX991EX? Baka naman mali lang yung pindot nyo. Kasya yan. Napag-kasya ko, tinan yung nakuha din nila. Baka naman nilalagay nyo pa tong F. Wala na tong F. F is equals to 1 na yan. So X na lang yan. I don't know what you're doing. Gumamit kayo nung fraction function, yung gano'n, yung ganito. Oh. Yung ganyan. Gumamit kayo ng ganyan. Tinan nyo, nakuha naman ni Dorothy, ni Christian, tsaka ni Aram. What about the others? 570. Okay yan, kaya yan. Kaya yan. Kasi yan. Anyway, sabi ni Aliyah, hindi nga daw pwede sa 991ES. I don't know. Dati 991ES ang gamit ko, kaya naman eh. Before ako nag-upgrade sa class quiz. Oh, very good, Brian. Very good, Johan. Very good, Samantha. Hindi pa ba sira ang mga ES nyo? Tagal na yan eh. Oo, sa ngayon bawal. Pero I think later, baka pagdating naman ng panahon nyo, pwede na. Pero kasi sa mga courses sa college, kailangan nyo ng class quiz. Mura lang naman eh. Grade 7 pa daw siya.
It's time for you to buy a new one, Aliyah. Pero alam ko kaya yun eh. Ganyan gamit ko dati, Aliyah eh. Anyway, kung hindi talaga kaya, wala akong magagawa. Alam ko kaya yan. Yan yung gamit ko dati. Tagal na ako sa MCL eh. Anyway, you're supposed to get B, no? B over F. So B over F or B kasi F is equals to 1. No? Diba F is equals to 1 naman kasi. This is supposed to be equal to 0.7365. At saka mas mabilis mag-solve ng ship solve yung ano class is the advantage. Ano? Bakit daw kailangan ng 0.5? Kasi ano to, cubic. Tatlo yung roots niyan. So para yung ibigay niya na answer is between 0 to 1. Para yung ibigay niyang answers ng calculator sa inyo is between 0 to 1. So usually pag hindi ka naglagay ng value na 0.5, ship solve 0.5, pwede nga ibigay niya sa inyong value yung ibang roots, ba yung negative, yung greater than 1, o kaya matagal siya bago mag-solve. So pampabilis yun. Ano? Di ba pinag-aaralan niyo rin naman yun sa ano? Di ba ba kayo nag-a-advance math? Meron numericals? Ano ba tawag doon? Numerical methods ba yun? Meron ganung math, di ba? Yung pinag-aaralan nyo kung paano nag-work yung ship solve, yung gano'n, yung Gaussian. Oo, yun. That's the other root, 0. No? Kasi ito, pag 0 to, mawawala to. So basically, 0.45 plus 0.35 plus 0.20 is equals to 1. That's the other root. Kasi nga, ano to, cubic equation to. Tandaan nyo pa, pag cubic, tatlo yung roots niya. Pag quadratic, dalawa. Ganun yun. So one of the root is 0. Dorothy. Okay. So now that you have this B 0.7365. So let's try to solve L. L is equals to, di ba? L plus B. L plus B is equals to 1. So therefore, if B is 0.7365, L plus 0.7365 is equals to 1. So L is L is 1 minus 0.7365. 0.2634, ano? 0.2635. 2635. Do you have any question regarding L at saka B? What about x sub I? How do we solve x sub I? Substitute nyo lang dito, Substitute nyo lang dito sa definition ng x sub I. Di ba x sub I is equals to say sub I about x1. X1, yung say 1, 0.45. 1 plus B over F. So yung B over F natin is 0.7365. Tapos K1. K1 is ito 195.75 divided by 110. Minus 1. So that would be x1. No? You got the idea? So lang din. Try to calculate x1. $75 divided by 110 minus 1. 0.2859. Kuha niya? This one? 0.2859. Or just simply 0.29. Parang ganun. Ano nga pala? Yung exam pala natin, minob ko ng Friday kasi yung Wednesday nga pala, hindi ko nakalimutan ko. 1.5 hour lang. So Friday yung exam natin.
Tapos, sige, hanggang dito yung hanggang dito yung exam natin. Sama natin tong plus distillation. Hanggang dito. Kasi you still have di ba? You still have the whole week until Friday. So marami pa kayong oras para aralin to. So hanggang dito yung exam natin. Okay? So now that you have x1, what would be, how do you calculate y1? So gamitin niyo lang yung definition ng ng equilibrium ratio. 'Di ba ang equilibrium ratio is K1, pasensya na kayo ang na. Dapat talaga sumusunod kayo. Once na nakalingat kayo, malilito kayo, hindi kayo makakasunod. So just use the equation K1 is equals to y1 divided by x1. No, just use that to calculate y1. So alam niyo na yung K1, 'di ba? K1 is 195.75 divided by 110. Tapos alam na rin natin yung x1. X1 is 0.29. So you can easily calculate y1. So y1 is equals to, ganun lang. Diba? So 195.75 divided by, mali yung pindot ko. 195.75 divided by 110. Okay. So times 0.29. So you're supposed to get 0.52 as your y1. This is x1. So check natin sa libro. Na-check ko na kanina, tama yung 0.73765. Tapos yung y1, x1, chapter 10. Do you have the book? May nakita pa kayo sa Shopee? Hindi nakakuha sa Shopee. Bili kayo. Huwag kayong tipirin ng libro. Kami nun sa LB, kahit mahihirap kaming mga bata, bumibili kami ng libro, pinag-iipunan talaga namin. $10.5. So, x1 is 0.2859. So, tapos hindi ko ni-round up. So, 0.2859. So, tama. Then, y1 is 0.5087. 0.51. Ano naman? So, dapat hindi ako nag-round up. Pero those are relatively correct. Almost correct. Do you have any question regarding this plus calculation problem? So kung wala kayong question, ano bang oras na? I'm just going to leave you with an exercise sa BBL, sa plus calculation. So very, very similar to this one. Dali lang Kung walang question, nasa libro naman, you can also check the book. Kung madali lang hanapin yung ebook, i-google nyo lang si Banes. Introduction to Chemical Engineering Thermodynamics by Smith and Banes. So makikita nyo agad yun. You can easily download it. Kung hindi nyo makita, i-message lang ako. I'm going to send you the link. Yun daw, may link to sa Shopee ng thermodynamics. Magkano yan? 500 lang. Kasi nakasale yan sa dami-dami sa national. Katambak. O, 220 lang. Bili na kayo, 220. Samantalayin nyo na yan. Murang-mura na yan. Oo. Yan yung kinyo para magkalisensya ng KMN. Usually 50% galing din sa libro na yan yung second day. Meron din sa Lazada. Bili na kayo. Kasi may steam table din pati. Sulit yan. Sulit na sulit yan. Ang laking bagay ng may lisensya, ang dami nyo mahahanap na trabaho. Kung mag-i-stay kayo sa Philippines, kung ayaw nyo mag-abroad. At saka syempre, bragging right na may lisensya kayo ng KMN. Ganun yan. Pag may lisensya ng KMN, iba yung tingin sa inyo ng tao. Alam niyo ng mga diba? Saka, you can put the name. Engineer yun. Very good. Very good, Dorothy. Thank you, Dorothy.
Yan, magsisale na sa 30, ano? So, free shipping pa yan. Sales on this. 299 daw. Okay lang yan. Sa ano, baka may 10% off pa yan sa 30. Kaya lang, baka maubos na pag hinintay nyo pa yung 30. 11:38 na, overtime na tayo. Ay, ito yung link ha. Sandali lang. Bigay ko lang sa inyo yung link. Bigay ko lang sa inyo yung link. May klase kayo? Dali lang ha. Bigay ko sa inyo yung link ng ano. Ng MTV. Okay, Ma'am Maria. Exam. Anong oras? Later pa naman. Ano subject yun? Ayan. Silip kayo kahit sandali lang sa MTV. Ang ACES ay nakalagay special thanks to ACES MCL. Co-sponsor kayo, no? Co-sponsor ng ACES ng ng MTV. Probably just click the baka dito magla-live sa schemes, sa UPLB Society of Chemical Engineering Student web page, baka doon magla-live, mamayang alauna. Silip lang kayo. Anong oras exam nyo kay ma'am? 2:30. Material science. Dali lang naman yun. Silip kayo sandali. Para gusto ko maging conscious kayo sa board, no? Habang bata pa kayo. I have very good experience pag yung bata pa lang, mga second year pa lang, conscious na sa board, mataas yung passing rate ng MCL, mga nasa 80, ganun, nasa 80 na tayo before the pandemic. Saka meron nung nagtatap, malay nyo kayo, mag-top din kayo, Diba? Pangarapin nyo yun, mag-top. Masarap pag nag-top kayo ng madali ang trabaho, pag naka-top kayo, kahit na nakapasa lang, okay din naman. Saka syempre, magiging proud yung parents sa inyo, pag nag-top kayo, pag nakapasa kayo. Pwede mag-check ng attendance? Sandali lang. Check ako ng attendance kahit medyo overtime na tayo. Pasensya na kayo Online naman. Alam mo kayong klase. Andrea, Marie, yes, okay na Andrea. Adrian Alaras. Adrian? Era Maybel Almario. Present po. Joy Alpino. Present po. Joanne Aquino. Present po. John Ivan Bagatnan. Present po. Samantha Claire Bidea. Present po. Jean Margaret Beroya. Present po. Rachel Kabilangan. Present po. Carlos Miguel Kapanayan. Present po, sir. Aliyah Jandy Carta. Present po. Tricia Lorraine Cruz. Tricia. Christine Joy Diana. Present po. Bianca Marie Flores. Marjorie Ann Gabuat. Present po.
Vince Kenrix Sebastian Garcia. Present po. Estelita Julia Hismundo. Present po. Mga kilala rin akong Hismundo. Jasper Allen Gonzalez. Present po. Nadia Subitskaya Gonzalez. Nadia. Pauline Jules Lapus. Stephanie Arian Lamson. Present po. Jean Rose Daniel Magimot. Present po. Crystal Alodi Magtalas. Bata na po, hindi po mapasok. June James Mata. Present po. Christine Micaela Moral. Present po. Romano Daniel Panyen. Present po. Angel Catherine Pedregal. Present po. Maria Claire Prigonero. Present po. Christian Rad Rambocal. Present po, sir. Maria Caril Ruiz. Present po. Audrey Jan Soriano. Wala si Audrey. Princess Lionel Caris Torres. Ascension. Present po, sir. Brian Robert Robela. Present po. Patrick Sen Aerol Sabala. Present po. Alexandra Micaela Sornosa. Present po. Okay. Silip kayo sa ano ha? Silip kayo sa MTV kahit sandali lang. Okay, bye-bye. Sir. Question, may question, concern. Sir, Attendance? present din po ako. Anong name mo? At least si Audrey Jan, and who else? Sino yun? Sino yung nagsabing present siya? Gonzales Nadia po. Subitskaya. Dali lang ha. Pati po sir nung last meeting po. Last meeting, present ka. Dali lang ha. Miss Subitskaya. Where are you? Sir, sa akin din po, yung last meeting po. Last meeting. Sino pa? Pati nga. Sandali lang ha, hindi ko nare-recognize yung voice nyo. Remember, hindi ko kayo nakikita. Beroya po, sir. Pero ngayon, present ka. Opo. Roya. Yes, you're present today. You mean last meeting? Hindi, today. Sino pang na-absentan ko? Adrian Alaras, ang mga absent. Tricia Lorraine Cruz, absent talaga yon. Bianca Marie Flores. Sino pa? Pauline Jules Lapus, wala talaga. Crystal Magtalas. Sir, bagat nun po. Present din po last. Si AJ. Ano yun? Come again? Bagat nun po. Present din po. Last po daw. Ulit. Ano apelyido mo? Bagat nun po. Bagatnan daw, sir. Bagatnan. I think na present ka naman. Bagatnan. Dali lang. Present ka naman. Sir, dalawa na din po yung absent ko sa BPL, although lagi po akong nasa wala. Bagatnan? Sir, Yana na po. Sino na to? Sir, Yana po. Audrey Jan, Sir Yana. Sige. Okay, sir. Check Thank you ko po. Ano pang issue? Ayun, attendance. Ayan. Sige, message na lang ako sa Teams. Kung may issue kayo sa attendance, i-manual ko na lang. Yung mga especially yung mga previous ha. So, yung kamukha ng AJ, magaling naman to. Okay lang yun. Present na lang kita. Sige. So, just to remind you again, prelims natin sa Friday, hanggang sa separator, sa liquid vapor separator. So, see you on Friday. Attendance. Sige, i-message na lang ako kung hindi pa siya nakaayos. Any other concern aside from attendance? Okay. So silip kayo sa MTV ha, kahit konti, kahit 10 minutes. Please. Para okay, bye-bye.